Guys, mauna na siya guys. Nga makaingan ni siya nga naaraman si Diyas buhol. May nga ko guys nga aran dyan si Diyang kalaog. Kalaog nga si Diyay hinungdan nga pagka-tao. Welcome back to my channel, and for today's video guys, harang i-share guys sa gahang lutoon nga among pamahaw ni Ate Digna. Karon di ay January 21. Mystery ako gamay. Grabing hilak na ho. Okay. Pagkakita na sa vlog ni Terry. So, kinsa man tayo nakakita. Kaya namang good, sige pangita sa diyang amahan. Saan man na, di mo natin mapugos ng... Saan man na guys, di mo natin mapugos ng tao. Pangadto sa mua, siguro. Laog good sa diyang pagkamahan. Kaya, imposible. Wasa dya, way mga kailang nakakita sa video Terry, nga makaingan ni dyan, nga naaraman sa dyan sa buhol. May nagdig ko guys nga aran dyan si Diyang kalaog. Kalaog nga si Diyay hinungdan nga pagka-tao. Na di sang i-consider nga si Diyay di pinaka-dautang amahan. Tanan. Bahalag din bas na humingkog dautan si Diyay. Sa madaling tamang isusin ni Diyang nga kuhan. Dautan magadis siya, was Diyay hinungdan, was Diyay pulos. Tanang mga dautang batasan na ananidya. Diyan guys. Ora to guys, karang di-share na guys. Arang ng hilak na di. Okay. Nasakitan ko. Diyan. Ora to magluto sa harap kabuok. Para din yung sinundog sa super recipe. Harap po niyo sa dyan guys. Ani. Walking away, your words are lost on me. It's taking everything. See if you'll let go of me when you're not holding me. Diyan guys, ang butang na may kuan. I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one trying to say it. No, I can't run the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna
Guys, mauna ni siya guys. Diya guys, karon magluto dahil ko giningunan. Duharami kabuo ko rahamin sang gidaghan kay hamin sang iprito. Madugay na yun yun, lamin na sa iprito kasi nakasuway. Diya guys. Sibuyas kay bawang. Kaniday guys, kaniday siya guys. Nakababad na ni sa asin upuan. Magic sarap. Mga 1 hour. Pobre rin makarilit na ng isda guys. Basta mag-un-un ko nga ni guys ang daghan nun. Kaya mabahaw na ang pretuhon. Diyan niya pili kaya nada niya magic sarap lasa. Pag ako day guys, mag-un-un ko ang sinukod na huwag suka sa katasang suka. Hindi, isa pagkatasang tubig para hindi siya daling makuhaan. Hindi guys, isa pagkatasang tubig. Hindi din ako mabutang ng sibuyas guys. Kaya may makapanis. Dali. Para bawang. Ito guys, bitaw na ng paminta. Hindi din natin ko magbutang ng asin guys. Kaya ang isda. Atong ginagawa kasi ng ganina. Hindi na ko itong butang ng balik sarap. Ano Hindi guys, kasi nakasuway nga ang ininunan kuan patungan ng talong, habing butang ng talong to guys. Hindi mo bukaw na. Asang ibabaw ang talong. Ganahan ko guys, o ininunan. Bawa ka mo, ganahan ba mo? Ininunan butang ng kuan, talong sa ibabaw. So na makikita ang isda kay ha manggi pa ibabawan og talong. So guys, mahaw na ta. Mao na nihang sudan nga inununan.